Gagawa tayo ng coffee lava cake! Yes, coffee flavor na lava cake ang gagawin natin. Ang cake base natin ay coffee moist cake. Okay, so unahin natin gawin ay ang ating moist coffee cake. So meron tayo dito ang all-purpose flour, baking soda, konting asin, instant coffee. Ayan. Ang ating asukal, ang ginamit ko ay combination ng brown sugar and white sugar. Pero pwede naman na isang klase lang ng asukal. Tapos, i-mix na muna natin ito. And then next, maglagay tayo ng gatas. Ito ay evaporated milk, pero pwede gumamit ng fresh milk, vegetable oil, or kahit anong oil na hindi matapang ang amoy at lasa. White vinegar at konting vanilla flavor or vanilla essence. Ayan. And nga pala, maglagay tayo ng mainit na tubig. Ayan. Tapos, i-mix natin ito na mabuti. Okay, para naman sa lulutuan natin, gagamit ako ng microwavable na plastic at eto na din ang magiging lalagyan natin. Pero kung sa oven mo siya lulutuin, dapat gumamit ka ng cake pan talaga or pwede yung aluminum tray, pwedeng ganun. Eto kasi syempre kung sa oven mo ito lulutuin, matutunaw to. So ngayon ay i-divide natin yung ating cake batter into 4 equal parts. Ayan, so ilagay na natin yung ating mga container dito sa ating steam basket. At dapat kumukulo na yung tubig bago ninyo isa lang ang mga cakes. Ayan. Tapos ay maglagay tayo ng malinis na tela para hindi matuluan yung ating mga cakes. Ayan. At lutuin natin ito for 20 to 30 minutes over medium-low heat. Ayan, so i-check na natin. Gamit tayo ng toothpick. Ayan, hindi na basa yung ating cake. So, ito ay luto na. Pero kung basa pa, extend the cooking time. So, ito pala ay nasa mga 45 minutes yung luto natin. Dahil chinek ko siya 20 minutes, basa pa rin. Tapos, nag-extend pa ako ng another 10 minutes, pero basa pa rin. So, nag-extend na naman ako. So, ganun na yung pagluluto. Extend mo lang siya kapag basa pa. So, ayan, hanguin natin ito at palamigin. Ayan, ang gawin naman natin ngayon ay ang ating coffee na sauce or coffee frosting. So, meron tayo dito evaporated milk. And yes, pwedeng gumamit ng fresh milk, whole milk, or full cream milk. So, nakapatay na muna yung ating apoy. Ilagay natin to. Ang ating asukal, milk powder, ang ating cornstarch, instant coffee powder. Ayan. Tapos ay i-mix na muna natin ito para matunaw yung ating cornstarch. Ayan. So ngayon ay buksan natin yung ating apoy. And then lutuin natin ito until maging malapot yung ating mixture. At dapat tuloy-tuloy lang yung ating pag-mix para maiwasang mamuo yung ating mixture. Ayan, so malapot na yung ating mixture. So, hindi ko siya gagawing super lapot. Yung medyo runny pa rin. Tapos, maglagay tayo ng margarine at vanilla flavor. Tapos, ay i-mix na natin ito until matunaw ang margarine and cool completely. Okay, next na gagawin natin ay ang ating cream layer. So, kailangan natin ng gelatin. Ito po ay Fernan na brand, pero pwedeng gumamit ng kahit anong brand. Merong Nox. And ang gelatin at gulaman ay magkaiba. So, kung gulaman ang gagawin ninyo or gagamitin ninyo, iba ang result. So dapat talaga gelatin. Ito yung ginagamit kapag gumagawa ng mousse cake or cheesecake. So, kuha tayo dito ng konti. Ayan. Tapos ay i-soak natin ito sa room temperature na tubig. Hindi mainit, hindi malamig. Yan. Tapos, i-mix natin to para siguradong lahat ng grano ng ating
gelatin ay basa. Ayan. At iset aside natin ito. So, ipapabloom muna natin. So, while dinubloom natin yan, i-whip natin yung ating all-purpose cream. So, yung all-purpose cream natin ay dapat chilled overnight. Hindi natin ito uubusin na mga 370 ml yung gagamitin natin. And yes, pwedeng gumamit nung can niya kasi 370 ml na yon. Ilagay natin sa bowl ang ating all-purpose cream at i-whip natin ito. I-whip natin until mag-double ang size ng ating cream. And ayan, nag-double yung size ng ating cream. Ngayon naman ay lagyan natin ng mainit na tubig ang ating binabad na gelatin para matunaw. Ayan. Mix lang natin yan na mabuti para matunaw. Ayan, natunaw na. Itabi na muna natin ito para lumamig naman siya. At lagyan natin ng condensed milk yung ating cream. So, yung condensed milk natin ay chilled overnight din. Okay. Tapos, paglagay rin tayo ng konting vanilla flavor. And then, i-mix natin. Tapos ay ilagay na natin yung ating gelatin. So, pakonti-konti lang. Tapos, i-divide natin yung ating cream sa 4 equal parts. And then, i-chill na muna natin ito until maging firm yung ating cream. Okay, ngayon ay nag-set na yung ating cream. So, eto naman ay optional. Maglalagay ako ng Rice Krispies. Eto lang naman ay pangdagdag texture sa ating cake. And then, next ay maglagay na tayo ng ating coffee sauce. So, i-divide natin ang sauce into 4 equal parts. And then, spread lang natin evenly yung ating sauce. At ayan, eto na ang ating no-bake na coffee lava cake. Again, kung hindi pa lulutuin, ay maganda na ilagay na muna sa chiller. Ayan, so tikman natin. Eto siya. Kita ba? Ayan. Oh. Ang laki nito. Okay, yung lasa niya, sa coffee flavor niya, hindi yung mapait na type na coffee flavor. Nasa milky, sweet na coffee. Kaya gustong-gusto ko siya. At napaka-moist ng ating cake base. True. Walang halong ka-etchosan. Ang sarap niya. Oh my. Yung coffee sauce or yung coffee frosting natin, pwede mo siyang gamitin sa kung meron kang business na mini donuts, pwede. Ang sarap. So, pwede mo itong pangdagdag sa negosyo mo. Di ba ang coffee ng mga dessert ay hindi common? So, pwede talaga to para maiba ka sa... Kasi yung very common, mga chocolate, ube, pero eto, pwede mo i-introduce sa family and sa mga kapitbahay. Coffee dessert talaga siya. Mako-consider mo siya na coffee dessert. Malinamnam siya. Yun nga, yung kape ay nasa parang creamy na milky. Parang 3-in-1 na drink pero nasa milky and sweeter side. Ay. Sana matry nyo. Sana magawa nyo kasi nga masarap siya.
Sa toppings naman ay pwede chocolate chips or chips ahoy na cookies, pwedeng ganon. Ayan, kung ayaw nyo naman na ganito kalaki, kakapal, pwede sa mga maliliit na sizes. Or yung bilog na mga 250 ml ba yun? Pwedeng ganon. So, ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao!